Problema na mo. Kung problema lang siya, di maihap. Kapita. Ikaw, sa problema na mo. Kaon. Busy. Busy. Ang sa'yo ka busy yan? Kaon. Kaon na po. Say hi! Hi! Ako dyan, ane. Abi ni mo kwan. Okay po. May possibilities na lang. Nga kung sili demonyo kay wala hili mo gustuhan good halang. Para sa palit ko kuan. Tangan siya dahil siya mantika. Blender ng mga lamas ala. Kay mo nakaginadto oh. Mantika pa lang yung mga ibutang dara. Hoy, sanit yo. Adri lang kami sa makita na ko dahil kilimpanon ko. Dugar ba ako sig kuan nga magdalag siling demonyo nga ano, wa jud ko kadala kay perminti makalimot. Ilaway daw ko siya. Ilawan ba na siya, oh? Asa? Kana, kung okay na ba ang Okay na lang. Next, unsay sunod? Ibutang na ni mo ng kuan. Kani? Dapat na ako trabaho na tarong na ba? Ay, kamay lang. Huwag bilangin natin kayo kung Tarong ka pa yung product ko. Pila kay magasto na ako. 180 nga magaso. Times pila man ang ano, protein, pila ka tong Nangugas ko ha. 250 daw. 500 na kabuok kuan. Hi, welcome to Shasha Vlogs. Yan. That is what we call mushroom soup. Mushroom soup. Yeah. Nag-picture na kasi ng ID. Nag-message siya. Oo. Basta ba ano yung video yung tawagan na niya? Mushroom soup. Mushroom soup. Bukan. The mushroom. These are all mushrooms. Those were mushrooms. Stacy, can you pass the trapo for me? What? Ako lang magbalhin doon ta ng ganito. Mushroom. Ayan, lapit na maluto. Mushroom soup Mushroom soup Kaya ginitarong mo kayo basig masok. with sweet corn, cabbage and carrots with matching 2 eggs. No! 2 eggs. What else? Ground pork and powder pepper powder, and also a little bit of a pinch of salt, and yeah. Yeah. Next magluto. Unsay mong lutoon te? Sabi niya? Mani di ako luto. Dilis mo dilis ba ni? Sa Mani ano? ginatawag na dilis. Dilis. Nangguot na ta diri nga ni abot si Ate Juby. Kulit tug kaayo ka bing ano patilawon jud ko. Taste it, so delicious. Ano na ang mga hugas yung dami? Dami bing. Mami kayo? Ay asin gamay. Tanggal mo tabang-tabang. Lami daw tagay kasi nyo. Gimingaw na kong resale. Resel, asa naman ka? Ganina nangaon mi og ano, saging. Saging o kani. Ay chicharon. Tapos
Popcorn. Na pipino. Sili. Sa nabitin ko sa dito dambi. Wow, lamiya na damoy. Muna ako respeto yung mga murag sinilo. Time. Naga. Oh, lamiya pinaswaso pa na. Ano ka ni Bubing? Ano man? Ano man? Oo, katong Sa school yang anak, scholar sa eskwelahan. Masarap ng soup na. Hi! Asa na sila? kakain. Kakain po kami. Kain! Bakit? Lord. Musta ni? Okay, ilo ko. Yung tubig. Tiyan may mga ano. Ay, pwede. Gusto ni mo ano Hindi na? ko lagi iyak ang tiyan. Soup yung karne. Thank you, Lord. Thank you. Nami mushroom soup. Nami mushroom meat, mushroom Hindi fried. matayok-tayok na. Fried mushroom. Tuyok na, te. Ano? Sige na, Sai. Ato siguro At na ibalik. saka Oh, itayok lang ka para. dilis. Yan. Wow! Wawawi! Ganyan sabaw ni. Dito yung sabaw nito. Sunod ay ikaw gapo dito kay nami man sabaw. Ito ulam mo tapos suka. Mushroom soup. Mushroom soup yun. Hay sa vlog ni Sharina. Hello, siya! Kami lagi sabaw ni mo siya. Lutuin mo. Beng man. Oh, bro. Ito. Maalat na. Ang alat niyan. Sure, good boots? Pag-sure ba? Bing, murag isbugod ang sabaw. Dili Bing, kay basing ma-shoot ang akong. Ay, wag mo nang. Wag mo nang tarugin. Bakit lang, di ko makahe. Katawan mo ko niya. Ayun. Balam at balam. Bro, may kasala din. Kasala kami. Oh my god. Bing, magayog ako ni mo buwan, Bing. Magayog lang ako ni mo. Mukha na itlog, Bing. Ay, nanay itlog boy. Ano ba? Allergy? Ate ni ba? Nanay itlog. Ilang, wala na eh. Alam mo sa itlog. Oo. Tama gyud tagon. Tagon sa man lagay nang kuan. Ikaw siyang grabe pagka siyang pag manok. Ano magsaguntod ka sayang. Ano ko sayang basta seafood. Pero dali lang mawala. Kalang mga tol. Dami yung sabaw. Tani ako dere, oo. Mawala siya. Ito lang ito. Panigitong-itong na to. Mga kuan mani. Kanang butoy-butoy na akong ikalot niya na po. Mawala pag tambalan dahil pag Lagyan mo kasi ng sabaw na. labi na madagdagan ang pagkaon bawal. Sarap man eh. Hindi problema ni mo. Uy, ni pula. Libot na ano? Noodles. Tapos itong sa tanghon. Tapos kuan, butangag ka ng beef nga. Garning nga. Slice ng nipis. Tapos. Murag Korean style. Bang! Na-prove na dyan ba? Na, daghan na mag-file ka rin divorce. Aprobado naman. Pero akong divorce, nasa balay, doon ako iparmahan ba? Tapos lang sa ano. Pero buka mo pa yung maasa man. Ibig sabihin, pasado na, kaya aprobado naman. Third reading naman. Dapat din naman. Third reading na ko to. Pero dapat ba, di na.
Doon na ang kabanta. Isa isa. Batikan. Diyan may tabo sa batit kan. Diyan na i-honor na papa. Very good. Kay Okay naman ang divorce, huwag man yung same. ay haram good evening ako. Pangit din same-sex marriage eh. Sodoma and Gomorrah. Meron ba? Matthew 19:7? Na-divorce? Pero di ka pwede mag-menu. Sa Dili Bible? ka magbulag, pero di ka kami, di ka pwede mag-menu. Naaday, naagtuon day na ko na unya. Matthew 19:7. Google. Tugupang ginadya. Matthew 19:6. Kapag sa Facebook, Bilis Davao, nga nakipag, ano sa katong nagabali? Ay, di mo flowers, kaya mo siya flowers. Ala ka, ano lagi siya o nakatira? Liwod wala man siya nangaway. Wala siya nangaway. Isulto ng tinood. Dami lagi. Asa lagi palitin mo bot? Madakwa. Thank you, Lord. Walang sibuyas din eh. Ulang ko siya dahon. Ay, di ko. Yung lang. Daw ng Sibuyas. Nak, magpasok ka bukas? Apay ka nung diri po. Pagkugan na o, nasubaybayan na ako na last week ba? Ayo, katong first episode. Nagpalabas na din si Julia? Oh, basta si Julia magdala din mo tayo. Ano yung oras? Pero mga ba ng TV Patrol? Every Sunday yung Tapos palabas? ano, kanang dili dahil kanang karon nga episode kanang nakita niya iyahang future. Time, kasi tawag ano, Ano tanaw, or Dago? nighttime travel ba, na makita niya ang Murag Korean style. Nakita niya nga yung anak na itabo siyang future. Niya ang nagbuhat ba yung atong future niya iyang anak. Katong ano ba to? Murag unique lagi ang story. first Story na to sa iyang anak. yung first pilot pa lang Wala niya. episode. Okay, Kapila na na. patuloy na lang. Ay, mutanaw din ko sa YouTube. Katulunan. Wala nga kung Julia, good. Napadre po yun. Ay, wa kay, dahil tawa dia. Hoy. Ako buntat ako busog ba? Ako na ako. Kumamayat. Murag na. Ano siya? Ayun, ayun. Nahiyang ko sa problema. Ano yung God? Ay, ala, dakuan ako. Diri, Sexy gapon. Ano na? Ito manikuan naman eh. Eh, tag ko ha. Manamig kaon. Salamat sa, ano ni? Tawag ani? Sam. Dapat na naiirit. Ito nga natuwa niya eh. Oh, ikaw naman. Ay, dabe! Puti mo lagi kayo. Doon. Sus, puti kayo, te. Laguma na to. Hello, guys. Yes, this one. Hi, nawagas yung plato. Hi, Malta. Mo na yung mga guwapan dishwasher karon. Hi, guys. O, hindi ko ka ukay-ukay ba? Okay, daghan lagi ka sinina. Di dagay masuot. Kay pa ka. Aray, ay, good. Di ka ko nanonood ka. Daghan ko kung sinina. Daghan ko sinina. Kaya ako, uy, naka-ukay bito ko Uniqlo na dress. Ay, nakikita na tayo mga kapanis. Hindi mo na dahil ako. Gusto dahil ni mo to, no? Gusto di mo kaso di maigo sa imo. Ako dahil tayo. Kasi sa ako, di lang niya inatag. Dili mo ka siya, gusto tayo. Palit niya 20, palito na kong 50 dito siya.
Gusto na ka? Branded. Yan, mga pinapunta. Mga pinapunta mag-ubo. Ayun, sa mga ginagawa, bisto na ito, YouTube vlogger, di ba? Mga pinang mga bagubo o mga kuwan. Tagani, ang sa'yo mo try siyang? Mga pinang tikalon. Kalon! Ilonggo ka gid ba? Kaginaw? Mga langgo, mga tikalon. Kwanta ginapala? Kanya ang mga bago ko bilaan mga pihay. Ana. Pero magwapa. Wapa no. Kita na nga sa tinuwalitan. Dikit bang tulog. Sa banda, kilay palang gwapa na. Unsa na ang kayag mahol? May mga mistake dito ang mga bilaan. Tinuod ka natin, tinuod din natin. Dagan tayo. Ato ka og Lake Cebu. Bilaan? Mga gwapa kay mga bilaan dito. Dagan dira? Dagon. Unya, di namin magdugay. Salamat, Goods. Ay, sige, thank you kayo. Salamat. Ay, Thank you. Oy, okay, you're welcome. Salamat, Ate. 150 na, 150. Babay sa inyo. Dali lang ko tulog. Burit. bulit pa yung chacha. Wala, no? Mauna na miya. Salamat kaayo. Salamat. Dali lang ko agi, oh. Dili pa agi Skyro. Sugat-sugat ka ba?